Okay guys, so good evening. Isang maulan at malakas na bagyo. So keep safe sa lahat. Sana okay kayo. So ngayon lang ulit nagkaroon ng kuryente dito sa amin. Kaya ngayon na lang din ako gumagawa. The time now it's already 1 AM. So ngayon ito i-discuss ko tonight. Ang i-discuss ko is common issues ng mga bolt-on guitar. So yung mga bolt-on neck, ibig sabihin ng bolt-on, mayroon siyang tornilyo na ganyan. Ibig sabihin joint siya. Madalas kayo makakita ng mga crack na kagaya niyan sa kabila. Madalas yan sa Stratocaster or kahit na saang bolt-on. So syempre meron tayong 3 types ng neck attachment. Meron tayong bolt-on kagaya nito, dalawang wood na magkahiwalay yung neck at saka yung body. Meron naman tayong tatawag na set neck. Ibig sabihin ng set neck yung neck at saka yung body niya is magkadikit using glue ng walang bolt. So in terms of sustain, mas maganda ang sustain ng set neck. Pero maraming advantages kasi yung bolt-on. Meron naman tayong isa yung tatawag na neck through. Ito yung from body to neck, isang kahoy lang siya, isang straight lang siya, wala siyang putol. Mas maganda sustain nun. Kagaya nung guitar ni Master Andong Bamuya. Ayan, so maganda yung kanyang custom guitar. So kung gusto niyo magpa-custom, just contact Andong Bamuya. Isang magaling na luthier yan at saka isang magaling na kaibigan. So anyway, ayan, yung crack na nandyan is nangyayari yan, kaya siya nagkakaganyan dahil sa mga sumusunod. Una, panahon. Yung crack na yan guys is hindi yan dahil sa wood. Ito ay dahil sa paint crack. Nangyayari talaga yan kasi paint crack lang yan. So pag may crack ng ganyan yung gitara nyo, huwag kayong matakot. Pero pag yan nakausli na yan, ayan, malamang sa malamang wood yan. So pangalawa natin na based na to sa yung sinasabi ko ngayon guys is based doon sa experience ko. Doon lang ako nagbase. So kung meron akong mali, paki-PM sa akin. Kung meron kayong tanong, PM nyo rin sa akin. Mas maganda kasi kung private message at makakapag-usap tayo ng maayos. So anyway, ayan, minsan pag over tighten yung mga screws na yan, nagka-crack din yan kasi napepersa siya masyado. So ayan yung mga common issues ng mga bolt-on guitar. Yan. So pag may crack dyan yung gitara ninyo, huwag kayong matakot. Paint crack lang yun. Ayan. So okay, maraming salamat sa inyo guys. Have a nice day. Good night. Good morning na pala.